Kumat dito yan, sa uka sana makaala. Ay, bantayan ka! Bas ka manan! Ano ba yan? Ang aga-aga, nagbabangay na naman tong dalawang mag-asawa na to. Araw-araw na lang. Nagimas ti tarong, tarong ti bigat, tarong ti aldaw. Sige, buraso namin ta kita ha. Napanan nyo di kalman. Kapang kayo nagdiblibas nga ginom. Apay nakita mo David din siyam? Wow, nadati ebidensya. Awan na jarak jerep. Si ka, marmarwam kan. Apay nakita mo siya tinagalat yarak, David din siyam? Tapos sino kumati ang agala kasi ka lang makaruprupat yarak. Malay mo doon sumalis ay. Nagadula kidam mo man, burasin kidami na tatay lakom. Lalaki tato yung tao niya, sauwa nga sao, kasi naman makato ti bulas. Partakon kidita. Aldawan na, naggato initan. Talaga na nga ito ata init, takakan na baba. Ay, ukis ti sa bamon. Rumasong ka pa'y laong. Alangan dyan lumasahon, kapay pa isumag, tagin nga ito na yun. Araw ata at nga ito. Kumat dito yan, sao ka sana makaala. Ay, bantayan ka. Bas ka manan. Ano ba yan? Ang aga-aga, nagbabangay na naman tong dalawang mag-asawa na to. Araw-araw na lang. Ay, ang laki nitong pipino ah. Sarap naman nito. Perfect talaga, marami na naman akong makakain. Pero, pipino ba talaga to? Parang upo naman. Sa sobrang laki nila, parang isa pa lang, mabubusog ka na. Asan pa? Gusto ko pang makakain ng maraming pipino. Ayun! Sarap naman nito. Ito pa, masarap sa suka to. Perfect talaga to. Perfect talaga. Sobrang sarap. Ana, ado na alaman. Aldawan niyo, ilakong peta kita. Adun sao ka lang nga sao. Ay, atin eh. Adin eh, nagkatun eh. Di makikita kita ah. Tumbo-tumbukan. Sana Yung laki sa uka nga sao. At ado pa di sao di kaysa jubram. Parang ngiwa mo timang mangyugay. Palibasa kami, dupat ngiwa mo kay. Eh, nagadong. Oh, ay paglakom ito, mating makupupito na. Makaigatang mo man ti arakon. Wine, sa ulang nga sao. Araw tila karudin na eh. Kagala ti guma, tapag dapat tataw eh. Wala pa palang bunga tong mga okra. Buti na lang sipag talaga magtanim ni Kuya Andres. Mabubuhay kami kahit walang mga karne tsaka isda. Gulay lang, sapat na. Yung kagalat talin ah. Awan ti tali, plastic lang nun. Kuya Andres, dami niya na. Dami na naman tayong mauulam niyan. Sakto. Kuya Andres, tignan mo. Ang dami ko rin napitas. Parang upo. Kasi sabang ko pipino ate, bini ko yan, ba't mo kinuha? Anong binihi mo to? Eh, pwede pa naman to, oh. Tingnan mo ang dumidilaw na oh, hindi na pwede yan. Kuya Andres, kahit dumidilaw to, masarap to sa taong nagugutom. Susukaan mo lang to, pwede na. Ano ba naman yan? Pang isang tao lang to, mabubusog Wala ka nang tinira doon? Meron pa, ayun, dami pa doon. Hindi ka kasi nagtatanong eh. Hindi na nga pwede yan. Yan oh, dumidilaw na. Yung buto nito, pwede nang itanim. Eh, paano naman kita tatanungin? Eh, nagbabangayan nga kayo ni ate, araw-araw kayo nag-aaway. Mas Pero in marunong fairness, ka pa kasi sa akin eh. ang dami mong gulay o mabubuhay na naman tayo nito. Ang sipag mo kasi magtanim. O yan. Total, may kasalanan ka. Ikaw magbenta nito. Ano? Saan ko naman ibebenta yan? Doon, tingnan mo doon sa bukid kung may tao doon. Siyempre, sa gilid ng kalsada. Talang ka nga talaga. Wala ba akong kasama? Wala ba si Mitring dyan? Wala nga. Alam mo naman layas ng layas yung taong yon. Ay, naku talaga. Wala talagang maasahan sa taong yun. Sige na, iligpit mo yung mga yan. Ayusin mo para ibenta mo. Sige na nga, ayusin ko na. Iwan mo na yung mga yan. Baka tawanan ka pa dito. Kinukuha mo. Bakit? Kala mo dito, upo. Parang upo naman sila kayo. Ito pa, oh. Ayan, ibenta mo din yan. Lahat yan. Sige. Pati yung kalabasa. Ito, yung tabungaw. Oh, kita mo? Kuya Andres, magkasing laki naman, oh. Tignan mo nga yung pipino tsaka tabungaw. Konting laki na lang, oh. Ayan, oh. Parang upo Lagyan mo na yung siya. mata mo. Oh, Oh, ayan, di ba? Oh. Anong pinagka-diferensya niya, na? Talong ka nga talaga. Sige na, ilagay mo na sa basket. Oo na, ito na. Ilalagay ko na. Ayusin mo, ah. Ito na, kuya. Mamadali ka naman dyan. Alakay, ito yung plastikan eh. Ay, Matin. Ato lapas kita. May mga ano taglakon. Tanalalaing. Oo nga, ate. Ako na lang magbebenta. Baka sakaling mapaubos ko to. Oh, ubusin mo lahat yan, ha. Huwag kang kukupit dyan. Maibang ako. Magkano pala kilo ngayon? Mamaya, binenta ko to, tas na-bargain ko, tas pinagalitan nyo ko. Kung magkano ang ibigay ng tao, tanggapin mo. Kung may tip, tanggapin mo. Kung wala kang bayad, di okay lang. At least nakatulong ka pa. Hindi ba tayo malulugi pag ganon?
Hayaan mo na yung lugi. Basta may makain din yung mga ibang kapitbahay natin. Sa Sige na. bagay, ang importante makatulong tayo. Oh, yan. Tama na yan, huwag mo na siksikin. Iwan mo na to, pang torta ko mamayang gabi yan. Sige, ayan na. Itong kalabasa, kaya mo? Kaya ko yan. Laki-laki ng braso ko. Nice. Dito, kuya. Oh, yan, pati yung upo. Sige, buhatin mo na. Sige. Magluto kayo ha. Pagdating ko, magugutom ako Ay, niyan. naku naman, hindi mo pa nabibenta. Wala na, lanta na. Dahan-dahan lang naman. Dahan-dahan lang naman. O, sige siya. Diyan na kayong dalawa ha. Oh, alamat ang kartib. Tadamot sirbim nga, nagbubuyat nga, nagburburasak. Hindi na pa'y tulungan. Amom na karoon nga may warwara si Nick. Pinuto mo niya may isa na, eh.